Ang dine-in. Take out lang ako. Kain na tayo. Wonton, Mami. Welcome to LuvLiNes. Ano na, matagal na. Sabaw. Bakit may ganito? Ah, para sa chicharap. Yan. Bawal ang dine-in. Take out lang ako. Alright. Tedeng! So, ayan. Nasa ibabaw yung pansit at nasa ilalim yung sabaw. Ganun pala yung parang hindi matapon. Alright. My own. So, safe. Tayo ay kakain na. Kinain na ni baby yung siopaw. Siopaw. At ayun yung mami and yung wonton and yung veggies and then ito yung sabaw. Okay? Alright. Ilagay na siya. Itong pinadali suksok. No spoons. Tining. Ang ganda ng lalagyan. Magagamit pa to. Magagamit pa. Ito may sabaw sa ilalim. Oh, yan. And hahaluin ko na lang. What's so funny? Muusok pa din. Umuusok siya. Yun. Sorry ka, hindi ka ma-account. Beef man yan. Pwede man yan. Naghintay ka na. Ako, naghintay lang ako. Maghintay, bawal kumain doon ang supaw. Kain na tayo. Wonton, Mami. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.